Zoe, he muttered. Bumungad sa akin ang maluha-luhang mata ng isang lalaki, kalong ang maliit na gwapong-gwapong bata. Ramdam ko ang bigat at sakit ng aking katawan, para akong nabugbog. Kumikilam ang aking tiyan na parang ilang taon nang hindi nagkakalaman. Mama, rinig kong matinis na tinig ng bata sa harapan ko. Nakuha ulit ng mga ito ang atensyon ko. Leon, mahina kong sambit sa pangalan niya. Kasabay ng pagbigkas ko niyon, ay ang marahang pagtulo ng luha niya. Hindi ko alam kung bakit kahit hirap akong makagalaw, ay nakuha kong iangat ang kamay ko papunta sa batang lalaki na nasa harap ko. Tinulungan ako ni Leon, upang madaling maabot ang bata. Big smile plastered on his face, habang lumalapit ito sa akin. Oh God, what happened? You're right, Zoe. This is your son. Sambit ni Leon na lalong nagpasindi ng nararamdaman kong tuwa. Wala pa man akong tinatanong, ay sinagot na nito. And for every answer to all unquestioned. This is my favorite. You asleep for a year, muli ay sinabi ni Leon. Lahat ng katanungan hindi ko pa naisasatinig, ay nasa sagot na niya. Mama, my baby scream. Para akong nasabuyan ng enerhiya, at nabalot ng galit at saya ang aking puso't diwa. Son, my baby, Junior. Junior. Pagkasambit ko niyon, ay naramdaman ko ang mainit na likido na kusang tumulo sa mata ko. Nakita ko ang namong ngiti sa mukha ni Leon, nang damante sa akin ang anak ko. Mama, muli ay masaya nitong isinatinig. Ang ideyang natulog ako ng 1 taon, ay hindi na naging importanteng bagay sa akin. Sa ngayon, ay ang masiglang bata na nasa harap ko, ang namutawi sa mundo ko. God, how come I don't even get a chance to saw him grow into this handsome boy? Ang gwapo-gwapo ng anak ko. Nanginginig ko itong binalot sa mga bisig ko. Hindi ininda kung hanggang saan ang kirot na nararamdaman ko. Kinukuha ng galit ang lahat ng kirot na bumabalot ngayon sa katawan ko. Ang hapdi ng pang-upo at likuran ko, lahat iyon ay hindi na naging importante sa akin. Ang imaheng, cargo ko, yakap ko at hawak ko ang batang iniluwal ko, dugot pawis kong binuho, at inalagaan ng 9 na buwan, ang pinaghirapan kong ilabas mula sa sinapupunan ko. Ang bunga ng pagmamahal at pagpapakatanga kay Leon. God, this is so good to be true. Mula sa pagkakayakap ko sa anak ko, ay siya ring pagkulong sa amin ni Leon sa kanyang matikas na braso. Naramdaman ko ang pagtaas-baba ng kanyang balikat, na ngayon ay siyang nakaharap sa akin, hindi ko makita ang mukha niya, ngunit alam kong basang-basa na iyon ang luha. Bagay na hindi ko pa pulos nakikita mula sa kanya, sa halos dekada na naming magkakilala. Bagay na noon hiniling kong gawin niya sa harapan ko. Iyong noong panahong nangungulila pa ako sa pagmamahal, at pagpapahalaga niya. Akala ko hindi ko na ito mararanasan pa. Hindi ko alam kung bakit pa ako binuhay ni Tadhana. Pero kung ano man ang rason na iyon, alam kong isa roon si Junior. I deserve to be with him. I deserve to be a mother. Ngumiti ako habang tinatapik-tapik ang balikat ni Leon. Masaya akong makita siyang muli, ramdam ko ang pangungulila ng sarili ko sa kanya. 1 taon. Sa 1 taon na iyon, marahil ay marami nang nangyari. Marami nang nagbago. Maaaring sila pa rin ni Vanna, maaaring sila lang talaga. Alam kong iyon ang bagay na kahit dekada ang lumipas, ay hindi magbabago. How's my baby boy? Are you doing good? I asked. Matapos ng yakapan naming tatlo. Tumango si Junior at tumatawa, halata sa mukha nito ang saya, habang hindi na iaalis ang tingin sa kabuuan ko. Oh, Junior. Did you miss Mama baby? Naiiyak kong tanong. Ngayon ay kalong na siyang muli ng kanyang ama. Malamyos kong hinawakan ang mukha ng anak ko. He did so much. Si Leon ang sumagot. Sa pagkakataong iyon ay nakuha niya ang atensyon ko. Ngayon lang mula sa kanina ko siya natitigan. Walang nagbago sa feature niya, guwapo pere naman siya, pero parang napapabayaan niya ang paglilinis sa mukha niya, hindi siya madumi, pero iyong mga tubong balbas niya, ay kamakaway na. Nangunot ang mga noo niya nang maramdaman ang bumibigat kong titig. Yumuko siya at umaktong nilalaro ang anak niyang kalong niya. Napailing ako, kailan pa siya nailang sa akin. Ilang araw ka nang hindi nagse-shave? I asked. Nakita ko ang pagtaas-baba ng Adam's apple niya. Hindi ko tuloy mapigil ang mapangiti.
Napakamot ito sa batok, at naiilang na napapatapo ng tingin sa akin. Don't tell me, dito ka na rin tumira. Muli kong tanong sa kanya. Nasaan sina mama? Sila dapat iyong nagbabantay sa akin, umiling siya. Am I not allowed to? Pagpuputol niya, bagay na nagpatahimik sa akin. Tumango ako nang lumipas ang minuto. And dinamay mo pa si Junior, he's supposed to be with his playmates. Nalukot agad ang mukha niya dahil sa itinuran ko. He's supposed to be with his mother, sagot nito na muli ay nagpatahimik na naman sa akin ng ilang saglit. Lumipad ang kamay niya sa mukha ko, at marahang hinaplos ito. I miss you, wala sa usapan niyang isiningit. Akala ko naman sasampalin niya ako, dinamdam lang ang kinas ng mukha ko. Natulog lang ako, hindi naman ako nawala. Nakikita mo pa rin naman ako, araw-araw diba? Sambit ko. Iba pa rin yung nakikita-kita, mata sa mata, saad niya. Hindi ko mapigilan ang mapangiti. Ang pamilyar na pakiramdam, ay bumalot sa akin. Langyang kilig yan. Thank you for waking up, halos bulong niya. Nakita ko ang muling pagkislap ng mata niya, na nagbabadya na naman ng luha. Iyakin ka na. Natatawa kong saad. Napapailing siya, habang pinipigilan ang pagtulo ng luha. God Zoe. I miss you so much. Asak niya at muli akong hinapit, at kinayag ng yakap. Nakulong sa gitna namin si Junior, na parang nakikiliti dahil tumatawa ng tumatawa. Hawak ko ang ulo ng anak ko, at hawak naman ako ni Leon. Naramdaman ko ang pagdantay ng labi niya sa noo ko. Ngumiti siya at bamulong. I love you, thank you for waking up, thank you for staying alive, thank you for this kind of comeback, thank you. Parang dati lang, puro curse ang naririnig ko mula sa kanya. Hindi ko mapigil ang mapangiti, habang inaalala ang paraan niya upang masabi ang mga katagang iyon. Bagay na akala ko magpapasaya ng lubos sa akin. Napapikit ako. Naghanap ng galit mula sa estadong iyon. Dapat kasi di ba masaya? Dapat masaya ako. Ito na yung pagkakataong inaasam-asam ko ang mahalin ako ng taong mahal ko. Ang pahalagahan ako nito. Pero kahit anong pangangaral ko sa sarili ko, hindi ko pa rin kayang magsaya. Bakit? Pwede ka na raw lumabas, saad nito na nagsisimula ng mag-ayos ng mga gamit. Pinakuha ko na muna kina mama si Junior, upang makapagpahinga at makaligo naman yung bata. Ilang linggo na rin mula nang magising ako, at unti-unti na rin akong nakaka-recover. Hindi pa nga lang nakakalakad, dahil para akong binugbog ng 10 katao sa sakit ng katawan ko. Resulta siguro iyon ng pagkakahilata ko ng higit 1 taon. Mula nang magising ako ay halos hindi na maiuwi si Junior. Kailangan pang bigyan ng laruan upang makinig. Kahit maayos ang kwarto ko, dahil private hospital naman ito, ay ayoko kung maaaring makalanghap ang bata ng kung ano-anong amoy ng gamot. Napakabata pa nito para ma-expose sa ganitong lugar. Ayokong matulad siya sa akin, na mula pagkapanganak, ay hospital na ang naging tahanan ko. Na-trauma ako at ayaw kong maramdaman ng anak ko ang naramdaman ko. Thank you, saad ko kay Leon na abala sa pag-aayos ng gamit. Lumingon agad siya sa akin, at nagbitaw ng malaking ngiti. Lumapit siya sa akin at iniwan ang ginagawa. Hinawakan niya ako sa kamay, at hinalikan ang likod ng palad ko. Kinikilig ako, oo. Pero hindi ko kayang magsaya, habang pinapanood siyang lambingin ako. Hindi ko alam kung bakit, hindi ko kayang paniwalaan lahat ng pinapakita at sinasabi niya. Alam kong mahal ko siya, mahal na mahal pa rin. Pero hindi ko na kayang ibigay ang buong mundo ko sa kanya. Hindi ko na kayang buksan ang pintuan ko, nadidismaya ako sa sarili ko nang dahil dito. Lahat ng sakripisyo at iyak ni Leon noong nakoma ako, ang mga pagsisi, iyong bagay na lahat sila isinuko na ako, at siya na lang ang natira, lahat iyon ay ikwinento sa akin ni Davina. Lahat iyon ay alam ko, gusto kong maging masaya, dahil kahit nasaktan niya ako, bumawi siya. Pero kahit anong gawin ko, hindi ko na maibalik ang dating tiwala ko sa kanya. Ganito pala talaga kapag sobrang nasaktan ka, kapag napagod ka. Kahit mahal mo pa, hindi mo na kaya. Leon, naiiyak kong saad. Agad na nangunot ang noo niya, at nadipina ang pag-aalala sa mukha niya. Agad lumipad ang kamay niya sa mukha ko at hinaplos ito. Leon, anong gagawin ko? Ngayon ay nag-uunahan ng tumulo ang mga luha ko.
Bakit anong masakit sa'yo? May masakit ba? Zoe, may masakit ba? Puno ng pag-aalala niyang tanong. Umiling ako at niyakap siya. Naramdaman ko ang gulat at paninigas niya, ngunit naka-recover rin naman agad. Nilabanan niya ang yakap ko at hinalikan ako sa ulo. Sorry kasi hindi ko maibigay ang buong tiwala ko sa'yo, lathala ko. Unti-unting lumuwang ang pagkakahawak niya sa akin, hanggang sa nakalas na ng tuluyan ang yakapan namin. Sorrow plaster on his face. Pero nakuha pa rin niyang ngumiti. As long as you can give me a chance, I'll wait. Paunang sambit niya. Ramdam ko ang lungkot sa tinig niya, na pilit niyang pinapasaya. You waited me for long, I should wait you even if it takes forever. Right now Zoe, I'm going to deal with chasing, I'm gonna chase you even if you'll go hiding. I'll wait for you wife. Hihintayin kita. Natatandaan mo ba kung paano mo ako nakuha? Dinaan mo sa dahas, ang dami mong nasagasahan. Ganoon rin ako ngayon sa'yo, kahit sino, kahit ano, walang makakapihil sa pag-abot ko muli sa kamay mo. I love you and I will always love you Zoe, saad niya na lalong nagpahagulgol sa akin. Muli niya akong niyakap ng mahigpit. Batid kong totoo lahat ng mga sinabi niya, alam kong ako na at hindi na si Vanna, pero hindi ko talaga kayang tanggapin iyon, hindi ko pa siya kayang tanggapin. Mahal kita, mahal na mahal pa rin, bulong ko sa gitna ng paghagulgol ko. Naramdaman ko ang marahang pagtango at pagngiti niya, kahit hindi ko siya nakikita. Iyan ang panghahawakan ko. Bulong niya na bahid ng husky ang boses. You said to me before na kahit anong mangyari, lagi kong tatandaan na mahal mo pa rin ako, halos mahimigan mo ang pagtatampo sa boses niya. Mahal pa rin nga kita diba? Asak ko naman, sumanghap siya at sinilip ang mukha ko, na nakasubsob sa dibdib niya. Pero wala na yung tiwala, pagkatingala ko ay nakita ko ang nguso niya, na nanghahaba na. Hindi ko mapigilan ang mapangiti. Masisisi mo ba ako? Dapat nga kahit mahal pa rin kita, suko na eh. Swerte mo pa dahil binibigyan pa rin kita ng chance kahit ayaw ko na, maptol ko. Lalo siyang sumimangot sa naging sagot ko. Lumuwang ang yakap niya, ngunit ilang sandali siyang natigilan, at pagkuwan at bumalik muli sa higpit ang yakap niya. Basta, don't dare to take back my chance. Bubuntisin ulit kita, asak niya. Hindi na ako pwedeng mabuntis. Mawawala na ako panigurado kapag nangyari iyon. Miloko kong sagot, pero hindi niya yata iyon magugustuhan. May mas hihigpit pa pala sa yakap niya, hinapit niya ako at hinigpitan muli ang pagkakayakap. Will use protection then? Seryoso niyang saad. Pero natatawa ako, inang taong ta. How can he say those things? Nakakailang kaya? Ilang taon na ba itong tigang, at hindi nakakatikim? Diyos ko, mula pa yata nang mapang-asawa niya ako, at nang umalis na si Vanna ng Pilipinas. Nang mga panahon siguro na hindi na sila nagkikita ni Vanna. Whoop! Inis naman, bakit ba ganito ang mga naiisip ko? Pero baka naman sinubukan niya noong comatose ako, nako kita ko madaming magagandang nurse dyan sa tabi-tabi, lalaki siya at may pangangailangan, gwapo at matipuno, posible namang 0 points pa rin siya sa mga pagkakataong iyon. When did the last time you had, and with whom? Walang arte at ilang kong tanong. Bakit? Open-minded na kami, just go for 25-year-old. Hindi na dapat ako innocenti, tsaka nanganak na nga ako diba? Hindi na ako innocenti for Pete's sake. Natawa ako nang mamula ang pisngi niya, at alam kong nakaramdam siya ng hiya. Parang siya pa ang mas babae sa amin ngayon, susme. Ano nga? Pangungulit ko sa kanya, upang sagutin ang tanong ko. Napangiti ako nang mahuli ang marahang pagkagat niya ng labi, at pagkamot ng ulo bago ako tingnan. Sinaman niya ako ng tingin, nang makita ang maluko kong ngiti. When did I got you pregnant? Tanong rin niya. Pumikit siya saglit, ngunit pagmulat niya ay siya naman itong naghanda ng malukong ngiti. You're my last wife. Axel. Maagap akong tumakbo papunta sa kanya, at binigyan ng mahigpit na yakap. How are you? Tanong niya agad, habang hinahaplos ang buhok ko pababa. His gestures. Namiss ko talaga tong lalaking to. I'm fine na, I miss you. Asak ko sa kanya namang ikinatuwa. Ginulo niya ang buhok ko, gaya ng nakagawian na niya.
Feel na feel kasi ang pagiging opa, at halos hindi na makauwi dito sa Pilipinas. Sabi ko, umuwi ka bago ako manganak, hindi yung nag-agaw buhay na ako't lahat-lahat, saka ka pa dumating. Bulyo ko sa kanya. Umiling siya at hamalakhak. Kamusta na pala kayo ni Vanna, kasal na kayo? Tanong ko. Agad nag-iba ang timpla ng mukha niya, dahil sa narinig. Hindi natuloy ang kasal, saad niya. Napakunot noo ako sa sinabi niya. Rinig ko ang sunod-sunod niyang paghinga, at ang paghugot ng malalim na hininga. Anong nangyari? Tanong ko naman. Ngumiti siya at napapailing. Marriage is not a business, maikli ngunit malaman niyang sambit. Tumango ako. She tried to have Leon back, muli ay isinatinig niya. Tumango ako dahil naikwento na rin iyan sa akin ni Davina. Alam ko, akala ko kinain ka na ng business. Hindi pa din pala, pagbabalik ko sa topic. I'm business-related person yet as I said, marriage is not a business Zoe. I don't want to involve my personal life in anything about business. I don't want to build family that is already ruined. I know, fixed marriage can't be a success, when in the beginning it's already a failure. Saad niya, natamaan ako ng very slight doon, dahil alam ng lahat kung paano ang naging marriage life ko, pilit at magulo. May mga taong involved, may mga taong nasaktan, at may mga taong natapakan. Yes, tama naman siya. Marriage is not a business that can just compensate because it's needed. It isn't a joke that can be fun of. Marriage is about to build your own unit of society, and it is the family. And family is not a family when there's no love involved in that small built-in community. But failure is still the best teacher in every downfall. Malay nyo diba, mag-work kayo. Halos pabulong kong sabi. Nahihiya ako dahil ako mismo hindi maayos ng gusto ang relasyon namin ng asawa ko. Kahit ngayong alam ko na namahal na niya ako. No, I don't want my kids to grow up, knowing their father and mother don't love each other, asik niya. Napanguso ako. He rested his hand into the top of my head and smiled. Zoe, try to give him a chance. I know you still love him. And I saw how persevere he is to catch your trust again. Believe it or not, binugbog ko siya noong nakoma ka. Sinisi siya ng lahat, pero hindi siya lumayo upang protektahan ang sarili. He stay by your side, kahit pilit na siyang sinisira sa harapan niya. Habang sumusuko ang lahat sa'yo, siya iyong nandyan, pinaglalaban ka. Marriage is a lifetime commitment. There is no such things that can't resolve as long as you're together. Nakangiti pa nitong pangangaral. Napangiti ako, lahat sila. Tinutulak ako kay Leon. Taliwas sa inaakala ko. Akala ko ay tulad ko, napagod na rin sila sa naging relasyon namin ni Leon. Siguro nga ay ibang Leon ang nakita nila sa taong nagdaan. Hindi ko man nakita, at tanging kwento lamang nila ang narinig ko. Ay alam kong ibang-iba nga siya sa nakilala kong Leon. Maaari siya na ngayon ang Leon na pinapangarap ko. Ang Leon na hinahangad ko. Sana ay muli kong maibalik ang dati kong paghangad sa kanya, sana ay kaya ko pa siyang mahalin ng buong-buo higit sa lahat. Gaya ng sinabi ni Axel, ayoko ring lumaki ang anak namin na alam.at kita ang malayong damdamin namin ng kanyang ama sa isa't isa. I dream of perfect family, at iyon ang susubukan kong ibigay sa anak ko, at maging sa asawa ko. Bro, natigilan kami ni Axel sa pakikiramdaman, nang marinig ang boses ni Leon mula sa likuran. Agad kaming napalingon sa gawin nito, Leon achieved to run fast towards our direction. He then patted Axel's shoulder. Nagsuntukan sa likod at naghampasan sila. Natawa na lamang ako. They are brutally sweet to each other. Si Axel ang pinakamalapit kay Leon sa barkada. Sinapok ni Axel si Leon sa ulo gayon din si Leon. Ang brutal talaga ng dalawang to. Hindi na lang maghalikan. I told her that she had to file separation agreement, as soon as possible, pagbibiro ni Axel. Agad nawala ang saya sa mukha ng kaibigan, at pinakatitigan ito ng napakamatalim na tingin. Hindi ko naman mapigil ang mapangiti roon. Alam kong may gusto ka sa asawa ko bro, pero huwag naman ganito, asek agad ni Leon.
Kung kanina lang ay brutally sweet ang peg nila, ngayon ay mukhang wala na yung sweetness, Leon reaction screams, bad intention. Parang gustong ilublab ang kaibigan sa nagbabagang apoy. I can't help but to laugh. And you listen to him naman. Baling niya sa akin. Bahid sa mukha niya ang inis. Ang cute. She did. Tumawag na nga sa abogado niya pang-asar pa ni Axel rito. He did achieve the goal. Inis na nga yata si Leon, dahil hindi na may timpla ang pagmumukha niya. Ang sama ng tingin nito sa aming dalawa ni Axel. Kita ko ang frustration, pagsusumamo at pagsisisi. So, sincere nga kaya talaga siya. Zoe, inis nitong sigaw sa pangalan ko. Hinawakan niya ang kamay ko at hinaplos iyon. Akala ko at makakaramdam ako ng galit sa paghawak niya, ngunit kahit katiting ay wala akong naramdaman, kundi ang pagsusumamo. Ang galit niya ay napalitan ng sari-saring emosyon, na hindi ko kayang basahin. Binigyan mo ako ng chance diba? How dare you to take it back? Bubuntisin talaga ulit kita, pagalit niyang saad. Narinig ko ang mahinang pagputok ng tawa ni Axel sa tabi, kaya sinaman ko siya ng tingin. Napapailing ako habang nakatingin sa frustrated na mukha ng asawa ko. Mapang-asar ka, Axel. May iyak-iyak na yata tong si Leon. Dahil sa kabulastugan mo, huwag kang ang nagpapaniwala dyan kay Axel. When I said it's no turning back. So don't worry. I won't take your chance back. I'm good with the idea of you chasing me. Danasin mo rin yung dinanas ko mula sa'yo, Leon. Earn my trust again, husband.